Paboritong herbal ng bayan, E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor, Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning, alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado, Jalabat at paborito yon istasyon, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Jet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Yes, good morning, good morning, good morning. The PEM sa Binmalay. Siyempre, Kolob Cantabe na amigo RJ Jimenez at your service always. Diyad Aspeto Technical Engineer Nexon Dakal. Tana saya partner tayo si Leon Elorde Castro Jr. Oscar Ed na bali na Binmalay. Oscar President na Luyag na Pangasinan. Good morning, partner Leon Elorde Castro Jr. Pag po siya kapag sa aray isa sa upas ko at sa 5 minutes na medyo pares nila sa fundraising need. Papasok na ako pagkala niya mamaya. Yes, nagsasalita ata si Mayor. Baka pwede natin i-live. Sige. Sige, live mo na lang, okay. Dapat tayo sa yung senso. Bigyan nyo ng sarili nyo na parang inisip nyo maraming trabaho. Dahil kung makakasanayan nyo, nakaupo lang kayo dyan, walang mangyayari sa inyo. Yan ang napapansin ko. Sayang. And I do hope by this coming June, I really mean it na talaga. Nasasayahan ako sa pondo na mismo Police Magistrator, especially dito sa mga natin, GO natin, tignan natin, para mag nagdidepende na rin yung mga regular sa mga GO
Ano kaya kung magbukas tayo ng GO para yung mga regular may trabaho? Dependent na sila. Nagiging dependent na sila. Kaya sana, yung mga regular, makukuha pa tumpik-tumpik na lang. Ang inuutosan parati ang mga regular ay mga GO. Sana po huwag ganun. Nakikita nyo naman, kahit na mismo sa aking opisina, ako ang gumagawa lahat. Kahit sa paduyan, kahit saan ako, basta mayroon akong mga nakita, tinatawag ko kagad dyan. Sana ganun tayo. Huwag yung titignan yung swerte nyo. Kasi pag tinitignan yung swerte nyo, lalo na kayong tinatamad eh. Huwag ganun. Dahil ako, kaya na ko dyan. Kaya kung ano eh, nag-start ako, 14 pesos. Nagtsagaan ko. Kaya sana po, tingnan natin lahat ang ating mga trabaho. Tandaan nyo, ito'y pera ng taong bayan yan. Ang pansweldo nyo. Maswerte niya kayo, nandito nga kayo. Samantalang yung iba, wala, nabibig sila pero hindi naman sila nagtatrabaho, hindi naman sila part ng gobyerno. Kahit saan man, private man o public, wala. Siyempre tayo. Sana po, pag-uwi natin, yung style natin, mas maganda ko siguro kung yung mga, cellphone nyo na nandiyan lang sa tabi. Ilagay nyo sa tabi. Dahil yun, minsan na nakakaroon, minsan na may nakikita ko naglalaro. Sana po, our new SR, tingnan niyo po yan. Yung mga ganong sistema ng ating empleyado. Lalo na, yung mga San City Foreman. Yung mga trabahanti natin yan, tingnan nyo, minsan nawawala. Mahirap hanapin. Siguro magharapan kayo. Dahil pag once na umiikot ako dyan, hindi na lang umiikot, pero yung price parati yan. Yung mga public market, tignan nyo yung mga mamumuti lahat yung mga magyado mo doon. Pag hindi lumabas yan, tignan nyo lahat. Para rin magiging maayos. No. So, may napag-usapan na administrator tungkol dito sa dismantling in cooperation with the barangay officials. Na sana matupad na yan. Kailangan ng mga barangay officials, meron kayong tinatawag na tayo ay public servant. We have all this discuss at glory na gawin natin. Okay, matakot. Kung hindi kayo pumunto, di so okay, at least nagawa niyo yung trabaho niyo. So nyo, dati ito, kahit sabihin ng tao na hindi ako pumunto, nakatawa pa nga ako, hindi sabihin. At least sinagawa ko yung trabaho ko. Kasi yung paupo lang ako dyan, na walang ginagawa. Hindi maganda yun. Talahin nyo, nagkakaroon kaya may sweldo ko, tapos paupo ko. Ay, wala. Sayang yung tiwala binigay sa akin ng taong bayan. Hindi mo na sasalita. Iilan lang yun. Yan ay yung mga hindi bumuto sa akin siguro na nasasabi na nakatamaan sila. Pero wala akong pakialam. Ang pakialam ko, ang tao, bayan, na pinagsisilbihan ko. Sabi ko kahit na ano mangyari, basta bayan ko, paglalaban ko.
Yan ang aking layunin dito sa bayan ng Binmare. Tandaan niyo ito. Walang sino man, kahit sino. Nakikita niyo naman, pag mali ang wordings niya sa akin, sigurado talagang magre-react at agad. Sabi ko nga sa inyo, kahit saan, kahit nakakataas pa sa akin yan, basta mali siya. At alam ko, ang sarili ng kapakanan ang gagawin niya, wala akong pakialam kahit sino siya. Dahil ang pinoprotektahan ko, ang bayan ko. Andan yung sinasabi ko. Dahil ako, ang aking layunin dito ay mapaunlad ang bayan ng Binmare. Iibahin ko to. Kung meron pa akong bagay na dapat tatapusin ko yan hanggang matapos ang aking termino para magiging ayos ang ating bayan Binmare. Ikita nyo, I instructed always yung ating hepe na lahat na nagaparada dyan sa mga highway, pinapaalis ko. From Malindong to Gayaman. Dahil hindi natin alam mga aksidente. Alam nyo, dahil siya na gusto ko magiging maayos. Dahil minsan, mayroon yung mga mismong driver, lumulong sa kanan. What if kung may nakaparada doon, di bangga na doon, kaliwat kanan, aksidente. Kung para maiwasan na lang yun, at least alisin na yun. Hindi naman talaga bawal naman talaga. Last week, I called the attention of the regional director. Sabi ko, sinabihan ko yung director, sabi ko, papatay-patay ka sa pagtatrabaho mo sa pag-implement mo rito sa aming bayan. Ako, anong klase ang mayroon ka? Sige. Dahil nakikita naman natin, kagaya niya, pahinto-hinto yung mga patrabaho ng mga DPWs na yan, ang bungo. Sige, pero kagaya niya, nasasayangan tapos sabay kagad na hihingi ng ano man hihingi nila. Doon sayang. Dahil nagkakaroon ng sleeping, maraming kahilan. So, hindi maganda. Sayang yung pera. Imbes na makakaroon sila ng payment ng sleeping sila, wala. Tinatakpan pa nila. Kaya, sana po, baguhin natin ang sistema. Eh nakikita niyo kung ano, umiikot ako, bibigyan ko lahat yung mga proyekto ng bayan ng Binmare. Pag may nakita kong hindi sumusunod sa spesifikasyon ng ating plano, pinasisira ko yan. Baka na sila mag-repair. Di mga kasundo, ay di mga kasilil, taga once na di nila ayos. Kasi dapat ganun tayo. Wala akong sasantuin na ano. Kaya nga, huwag natin sayangin ang oras. Huwag natin sayangin ang oras. Dahil yung oras na yun, hindi na lang babalik, iba naman yung bukas. Kaya, pag may nakikita ko mga bagay na alam kahit malihan, kinukurin ko ng kagad yan. Ay, siyempre, tumawa kayo. Pag pinapatuloy nyo pa rin yung mali, alam nyo ng mali, mali ng mali. Alam nyo, yung EOL na yan. Sumakit sa mata ko yung pagsasalit sa lahat. Sa dami ng EOL natin. Sana po, hindi na mauulit siya. Oh, medyo paksot. Asay bilin ya iiter na Mayor Pete Merera da sa empleyado di ta na da Bali na Binmalay.
Kaya pantrabaho na duga. Pangitor na serbisyon na aayon para sa ating mga kababayan. Di ba, partner? Yan. Hindi pa rin nagbabago. Tuloy natin. Hindi pa rin nagbabago. Kaya sana po, no? Ayos natin. Para magiging maayos lahat. Huwag natin sayangin ng oras. Saan yung checker dito? Saan yung checker? Halika, kayong dalawa. Kayong dalawang checker, ha? Mag-ingat din kayong dalawa. Dahil meron ako naririnig na may pinapanigan kayo, ha? Sinasabi ko rin sa inyo, baka mawawala rin yung pagka-checker nyo. Ano din, hindi ko alam. Ito, sinasabi ko sa inyo dalawa. Dapat pantay. Kahit wala, i-accent. May lagay ba? May lagay? Sigurado ninyo, ha? Para may pamirienda sa inyo. Ito, mag-ingat kayong dalawa. Sa mga empleyado na nag-aaral rito, alam namin ko lang siya. Kaya, please na. Alamin niyo kung saan sila. SR, alamin mo rin. Kasi minsan, meron mga nagpaparado diyan, yung mga kampasin, minsan nandun na, ikita ko sila sa CSI. Nagpapalamig doon. Alam ko yung kung saan sila napunta, pero nandun sa CSI. Talaga hindi ko alam yan. Kaya please lang, kung saan man kayo kung may naging problema doon sa pinupunta natin, at hindi doon sa mismong travel order nyo, wala kang ganun problema. Ayun. Yun yung flag raising ceremony sa oras na to. Dyan ho sa bayan ho ng Binmalay, kung saan nagsasalita ho si Mayor Pet Merera sa kasalukuyan at kanyang pinagbibilinan yung kanyang mga empleyado. Wala namang sigurong personalan yan, bagkos ay sa trabaho, dahil alam naman po natin na ang sinisweldo ng mga madlang people po dyan, o yung mga empleyado, pera ho ng madlang people, yung mga taxpayer. Kaya tumbasan natin ng buong dedikasyon sa trabaho. Yun po yung gustong iparating ni Mayor Pet Merera sa kanyang mga kapwa lingkod bayan yan ho sa bayan ng Binmalay, na sa kasalukuyan nagaganap po yung flag raising ceremony. Medyo nalubat tayo, partner, kaya alam ko ang aking partner na si Leon Elorde Castro Jr. Nandyan pa rin at nakatutok sa mga kaganapan dyan sa Binmalay sa ngayon. Flag raising ceremony nga,
At tuloy-tuloy din yung pagbabaklas ng mga fish pen at fish cages. Kanina narinig din natin na pinagbilinan, hindi naman na pinagsabihan, kundi ito'y bilin ng isang magulang sa anak, parang ganun. Kaya siya ho yung leader, siya ho yung nagmamando sa magandang pagbibigay serbisyo sa taong bayan dyan sa Binmaloy, lalo na yung kanyang mga napupuna na may mga kukuha ng trouble order pero wala doon sa dapat puntahan. Kaya pag may mga sumbong na ganyan, isisitahin, di ba? So para sa ganun baka mamaya kung anong mangyari, kaya magkakaroon pa ng problema. So yan po ang mga tagubilin ni Mayor Pet Merera. At inyo ding narinig yung patungkol naman sa mga pinapagawang proyekto dyan o ginagawang proyekto na ito ay hands-on. Kailangan, sabi niya, nasusundan kung ano yung nasa specification, nasa program of works, para sa ganun talagang kung ano yung inilaan na pundo po dyan na pera ng taong bayan, hindi po masasayang, parang ganun. So talagang ito ay binibigyan pansin, tinututukan, at narinig nyo naman na every single centavo kailangan may balik yung serbisyo sa taong bayan dahil pera nila yan. Yung kanyang gustong emphasize dyan, magtrabaho tayo, pinasisildo tayo ng taong bayan, gampanan natin, paglingkuran natin ng ating bayan, di ba? Ito yung mga leader na sa nakikita natin, talagang hindi takot na magsabi ng katotohanan, barong-lombarong, may political will. Basta ang importante, pinapatupad kung ano yung tama, di ba? Hindi nga siya natatakot na sitahin yung mga nasa matataas na pwesto, kung ang pinag-uusapan yung mga pinapatupad na trabaho yan ho sa kanyang nasasakupan. Maging ang mga empleyado kanya hong sinisita dahil nga siya yung leader, siya yung ama ng bayan. Kaya hindi naman sa manatami, mamapasdok, maging mamibilin labat dasaray lingkod bayan yan ho sa bayan ng Binmaloy. Partner Leon, medyo nalubat tayo. Kaya mo bukas, bili ako ng bagong cellphone yan. Medyo that's muna ng konti Partner Leon. Ibali, mamaya tawagan kita ulit. To the rescue si Engineer Nixon. Engineer Nick. Meron nga ng cellphone mo. Yan. Okay, mamaya Engineer Partner Leon medyo karoon ng diferensya yung komunikasyon yan. Yun na si di ba?
Ayan, to the rescue. Yan, si Engineer Nixon, the best. Medyo, ano na eh, yung thunders na rin yung ginagamit natin. Ayan mo't re-request tayo para maganda. Yung dating. Yan. Good morning kay Insan Pili Tigno dyan sa may Caloocan Sur, dyan sa San Isidro Sur, Norte. Good morning! Daming nakikinig dyan sa may barangay dyan sa Kalit. Gaspar family. Kay Alvin Sandoval, kay Kap okay, naka-loudspeaker na. Loudspeaker mo na. Oo. Okay, partner Leon, medyo nalubat yung isa. Ito na lang. Kumusta na dyan? Ito, naka-live pa rin tayo. But parang wala, Engineer Nixon. Speaker, yan. Kasi yung isang communication natin yan. Ayan, saan. Okay, go. Partner, medyo okay. Tapos na? Gini, partner. Hello? Busy pa. Si partner Leon Elorde. Tapos na ata yung flag raising ceremony. Yung mga bilin ni Mayor Pet Merera sa kanyang mga kapwa lingkod ng bayan, pagbutihin yung trabaho, ganun po yun. Tumbasan yung sinisildo natin na pera ng taong bayan, ganun po yun. Di ba? Magtrabaho tayo para sa bayan. Para sa ganun di ba, may bigay natin yung tamang serbisyo sa ating mga kababayan. Panar. Hello? Panar? Hello? Wala pa. Wala pa yung partner ko, busy pa. Talagang busy ang ating OSCA head ng Binmalay at OSCA president sa buong lalawigan ng Pangasinan. I understand pupunta ito sa Office of the Governor ngayon para siya ay makipag courtesy call. Yan, dahil may nilalatag silang mga programa, lalo na itong pangangalap ng lagda para sa universal pension. Yan, partner, kumusta na? Hello? Iniwan yung cellphone. Baka nasa siya. Meron siyang kausap. Sige, bukas na lang, partner, pag-usapan natin yung about naman sa tinatrabaho mo para sa kapakanan ng ating mga seniors. Yan. Good morning sa mga nakikinig dyan ho sa may Gayaman. Yan. At dyan sa bayan ho ng Bugalyon. Daming nakikinig dyan. Sa Baybay Pulong. Good morning sa Paragas family. Yan. At dyan din sa may sitio Bagyo Taloy. Bagyo Taloy ng Papaguyan. Good morning. At sa lahat ng may maliwanag na mga daan dyan sa bayan ng Binmalay dahil sa solar lights. Huwag kayong mag-alala, yung mga hindi pa nakakabitan. Lahat kayo, susunod yan. Ang kagandahan yan, ang susunod sa mga solar lights na yan, magkakabit na rin sila ng CCTV. Yan. Apply malam yung oras sa sayang programa na PEM, paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay, bayan muna bago sarili. Dyan nga rin na sa partner ko, si Leon Elorde Castro Jr., sa OSCA head na bali na Binmalay, OSCA president Luyag na Pangasinan. Gada aspeto technical, Kalubakan Tabay tayo, Engineer Nixon Dakal, kaya balit sa Macterion Amigo. RJ Jimenez at your service always. Metitilak kami na masantos at maabig ya oras at balang sinansakay. PAM sa